saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan. Magandang gabi po muli sa inyo lahat. Simulan na po natin ang upload para sa draw number 2514. Pangasinan, let's play small town Latin. I'm ready. First winning number ay number 8. Ibabalik po natin ito para sa second winning number. I'm ready. Second winning number ay 33. Number 33. Official winning combination for our 8:45 p.m. draw day June 29, 2024 are numbers 8 and 33. 8, 33 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Larissa Velasquez. Sabi po natin tapo na ang PCSO hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for June 29, 2024, 8:45 p.m. draw are 8:33 in South order, 8:33